Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Jam mula sa Nueva Vizcaya. Siya ay kasalukuyang OFW sa Hong Kong. Ganito ang isinasaad ng kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Jam. Andito ako ngayon sa Hong Kong. Noong ako'y nasa Pilipinas pa, pakikinig sa programa sa radyo ang libangan ko. Nais ko ring ibahagi sa programa nyo ang aking karanasan. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano sisimulan ang pagsasalaysay, kaya medyo magulo ang sulat ko. Pero batid kong kaya nyo itong ayusin. Sana lamang po ay mabigyan ng pagkakataong maisadula ang aking karanasan. Anong nangyari, anak? Bakit ganyan ang itsura mong dumating dito sa bahay? Nagkita kami ng hipag kong si Ate Viring. Oh, bakit yung kapatid ni Eddie? Anong ginawa niya sa'yo? Puro siya salita, Itay. Wala na raw pag-asang gumanda ang buhay namin ni Eddie. Umaasa na lang daw kami sa mga tulong sa amin. At kung ano-ano pa ang sinabi niya. Bakit naman ganon ang hipag mo? Bakit ganon siya magsalita? Hindi ba niya alam na kapatid niya ang dapat sisihin kung bakit ganyan ang buhay niyo? Tay. Dapat
Sinabi mo sa kanya na ang kapatid niya ang kausapin niya dahil siya ang lalaki at siya dapat ang bumuhay sa inyong pamilya. Ayokong makipagtalo, Itay, kaya hindi na ako umimik. Natatakot ako sa anumang mangyari pag sumagot pa ako. Kung sa bagay, yung asawa mo, nasaan na naman siya? Ewan ko, Itay. Simula nung umalis siya, hindi na umuwi. Talagang walang alam ang asawa mo. Siya ang dahilan kung bakit hindi kayo makaahon sa hirap. Wala siyang pangarap sa buhay. Kawawa naman ang dalawang apo ko. Hayaan mo na lang yung kapatid ko. Huwag mo na silang pansinin. Alam mo naman ang ugali nila. Iniisip lang kita, Eddie. Sobra-sobra na ang ginagawa nila sa'yo. Wala tayong magagawa, Jam. At isa pa, tama naman sila. Mahirap lang ang buhay natin. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, para kumilos ka. Para hindi ka nila minamaliit. Sobra-sobra na ang ginagawa nila sa'yo. Buti naman sana kung ikaw ang nakakarinig ng mga masakit na salita, hindi ako. Ano ka ba? Sinabi ko na nga huwag mo na silang pansinin, di ba? Parang wala kang balak gawin. Para hindi ka nila minamaliit, hayaan mo akong mag-abroad. Ano? Mangingibang bansa ka? Paano naman kami ng dalawa nating anak? Ako muna ang maghahanap buhay para sa ating pamilya. Ikaw na muna ang bahala sa mga bata. Kung ganon, ayos na ang lahat ng papeles mo, anak. Opo, Itay. Pupunta na ako ng Singapore. Mag-iingat ka doon. Tandaan mo na malayo kaming pamilya mo. Walang tutulong sa iyo pag may nangyari. Manalangin ka lagi, anak. Opo, Itay. Lagi kong tatandaan ang mga bilin nyo. Mabuti naman at pinayagan ka ni Eddie. Parang ayaw niya nung una, pero pinaliwanag ko sa kanya na mangingibang bansa ako para sa amin. Kaya pumayag din siya. Ay, kawawa naman ang mga apo kong maiiwan. Nandyan naman ang ama nila. At kaya din ako pumunta dito para ihabilin ko sila sa inyo, Itay. Baka mapabayaan sila ni Eddie. Huwag kang mag-alala, anak. Madalas akong bibisita sa kanila. Salamat, Itay. Eddie, 1 taon pa lang ako dito sa Singapore, pero gusto mo na akong umuwi? Ano ka ba naman, Jam? Hindi mo ba maintindihan? Sinabi ko naman sa'yo kung bakit gusto kong umuwi ka, di ba? Nahihirapan na kaming mag-aama dito. Miss ka na namin. Sa tingin mo ba, hindi ko kayo namimiss? Gusto ko rin na nandyan ako sa tabi nyo. Pero kailangan kong magtrabaho dito para makaahon tayo sa kahirapan. Basta umuwi ka na. Kung hindi mo na kami aabutan dito. Ha?
Anong ibig mong sabihin, Eddie? Ilalayo ko ang mga anak natin kung hindi ka pa uuwi. Itatago ko sila. Ano? Wala akong nagawa noon, Ate Emmy. Napilitan akong umuwi kahit 1 taon pa lang ako sa Singapore dahil natakot ako sa banta ni Eddie na ilalayo niya ang mga anak namin. Sa pag-uwi ko sa Pilipinas, nadagdagan pa ang mga anak namin. Naging 3, pero hindi pa rin nagbabago ang kalagayan namin sa buhay. Higit sa lahat, ang pang-aapi sa amin ng iba, lalo na ng partido ni Eddie. Doon ko naisip na mangibang bansa na lang kaming mag-asawa at pareho kaming pinalad na makapunta sa Saudi. Nagtulungan kami sa Saudi kaya unti-unti kaming nakaahon sa hirap, lalo na't mabait ang naging amo namin. Hanggang sa nabuntis ako sa Saudi taong 2018. Noong 7 months pregnant na ako, nagdesisyon akong umuwi ng Pilipinas at nangako naman ang asawa ko na susunod siyang uuwi. Tuwang-tuwa ang mga apo ko ha. Ano bang dahilan, Jam? June 22 na ngayon, Itay. Ngayon ang flight ni Eddie pauwi ng Pilipinas. Bukas ng umaga, siguradong darating na siya. Ganun ba? E di mabuti. Para andito siya pag nanganak ka. Oo nga, Itay. 2 buwan na lang manganganak ka na. 7 buwan ka ng buntis, hindi ba? Opo. Ipapanganak ko na ang pang-4 ninyong apo. Mabuti na lang at kahit umuwi ka na dito sa Pilipinas, pwede ka pa rin magtrabaho. Kaya nga nagpakabit ako ng internet, Itay. Dahil gusto kong kumita kahit na ganito ang kalagayan ko. Mabuti naman. Kahit nandito ka lang sa bahay nyo, kumikita ka pa rin. Totoo yan, Itay. Bumalik kayo dito bukas, ha? Siguradong may pasalubong si Eddie para sa inyo. Anak, 24 na ng Hunyo. Pero wala pa rin ang asawa mo. Oo nga, Itay. Nag-aalala na ako. Hindi ko rin siya makontak. Ano na kayang nangyari sa kanya? Hindi ko po alam. Tumawag ako sa amo namin sa Saudi kagabi. Umuwi na raw si Eddie. Kung umuwi na siya, nasaan siya? Sabi mo, uuwi siya ng madaling araw ng 23. Pero wala siya. Itay. Yung mga apo ko, pagod nang naghihintay sa kanya. Oo nga, Itay. Pati ang panganay namin, tanong na ng tanong. Pero hindi ko alam ang isasagot ko. Dahil hindi ko alam kung nasaan ang ama nila. Ano pa naman yan? Akala ko maayos na ang lahat. Ano na naman kayang problema ito? Itay. Siya nga pala, pupunta ako ng bayan. Baka maipapabili ka. Hindi ko alam kung ano ang mga kailangan namin dito sa bahay, Itay. Hindi ako makapag-isip ng maayos. Bumili na lang kayo ng pagkain ng mga bata.
Sorry, Jam. Hindi kita natawagan. Jam, Alam mong nag-aalala ako. Akala ko may nangyari ng masama sa'yo. Pero sa ganyang kilos mo, halatang may kasalanan ka. Jam, anong kasalanan ang sinasabi mo? Ano naman ang magiging kasalanan ko sa'yo? Hindi mo maitatanggi, Eddie. Kilala kita. Sabihin mo sa akin, saan ka galing? Bakit ngayon ka lang dumating? Nung 22 ka pa galing ng Saudi? Ganito kasi, Jam. Dumiretso ako sa kinaroroonan ng kaibigan ko para ihatid ang mga padala para sa kanya. Dahil matagal na kaming hindi nagkita, namalagi muna ako doon bago ako umuwi. Sinong kaibigan mo? Taga saan? Ha? Tinatanong kita. Sinong kaibigan mo at taga saan? Tinatanong ko kung sino ang kaibigan mo. Bakit hindi ka makasagot? Ano kasi? Taga Isabela. Oo, taga Isabela ang kaibigan ko. Ano? Hindi na nga dumating ang asawa mo sa eksaktong petsa. Pagkatapos ng 2 araw na pananatili rito, bigla na lang umalis ng walang paalam? Tay, Anong nangyayari kay Eddie? Saan siya pumunta? malaki ang hinala ko na pumunta siya sa babae niya, Itay. Ano? May babae siya? Paano mo nalaman? May nakita akong Google account sa bagahe niya. Nag-search ako sa internet. At nakita kong babae pala ang may-ari ng account. Taga Isabela. Ano ba naman yan, Jam? Bakit ganyan ang ginagawa ng asawa mo? Bakit? Tay, pakiusap. Bahala muna kayo sa mga anak ko. Pupunta ako sa Isabela. Ano? Pero 7 buwan ka ng buntis. Baka kung anong mangyari sa'yo. Kaya ko, Itay. Pupuntahan ko ang asawa ko. Kahit buntis ako, bumiyahe ako sa Isabela, Ate Emmy. Nung nakita ko si Eddie, ginawa ko ang lahat para maiuwi ko siya. Pero makalipas ang 2 araw, nagawa nilang tumakas ng babae niya. Dahil siguro sa mga nangyari, na-ospital ang pangatlong anak ko. Linagnat din ako pero wala akong magawa kundi bantayan ang anak ko sa ospital at ipaubaya sa tatay ko ang pag-aasikaso sa mga kapatid niya. Naawa ako sa sarili ko noong mga sandaling yon dahil may sakit at buntis ako. Pero kailangan kong bantayan ang anak ko sa ospital. Halos hindi na ako makatayo noon, pero kinailangan kong maging matatag. At sa awa ng Panginoon, nalampasan namin ang pagsubok na iyon.
Sino itong tumatawag? Numero lang ang nakikita ko. Sagutin ko nga. Hello? Ako ito. Jam, Ha? Eddie? ako nga. Patawarin mo ako. Pinagsisisihan ko ang ginawa ko. Ha? Patawarin mo ako, Jam. Nagkamali ako. Patawarin mo ako. Jam, gusto kong magsama ulit tayo. Gusto ko nang bumalik sa inyo. Ha? Gusto ko nang umuwi sa inyo. Miss na miss ko na ang mga bata. Nagsisisi ako sa ginawa ko. Nandito lang kami ng mga bata, Eddie. Alam mo kung saan kami hahanapin. Salamat, Jam. Salamat. Gusto ko na talagang umuwi. Pero, nasa malayo kasi ako. Nakakahiya mang sabihin. Pero wala akong pamasahe pa uwi. Ha? Please, Jam. Patalhan mo ako ng pamasahe ko pa uwi. Miss na kita. Miss na miss ko na kayo ng mga bata. Maawa ka sana sa akin. Gusto ko na kayong makita. Sige. Sabihin mo sa akin ang lahat ng detalye para makapagpadala ako ng pera. Kabuanan mo na, pero hindi pa rin dumarating ang asawa mo. Akala ko ba uuwi na siya, kaya pinadalhan mo ng pamasahe. Tay, Bakit wala pa rin hanggang ngayon? ang totoo, Itay. May ipinarating na impormasyon sa akin ang isang taong nakilala ko sa Isabela noong pumunta ako para sundan ang aking asawa. Ano daw yun, Jam? Nag-text siya sa akin na si Eddie at ang babae niya namili daw ng mga gamit doon. Ano? Iyan ang impormasyong nalaman ko, Itay. Kaya sigurado ako, yung perang pinadala ko sa kanya para sa pamasahe niya pauwi sa amin ng mga anak niya, ginastos lang nila ng babae niya. Napakawalang iya talaga ng lalaking yun. Wala talaga. Ay, manganganak na yata ako. Ano? Nararamdaman kong manganganak na ako, Itay. Kung ganun, kailangang dalhin na kita sa ospital, anak. Halika, sasamahan kita. Manghingibang bansa ka ulit, Jam? Opo, Itay. Uumpisahan ko ng mag-apply para makapunta ako sa Hong Kong. Pero anak, 2 buwan pa lang ang lumipas mula nung nanganak ka. Alam ko po yan. Pero kung hindi ako kikilos, kawawa kaming mag-iina. Anak, Please, Itay. Ikaw lang ang inaasahan kong makatutulong
at iintindi sa akin dahil wala akong maaasahan sa partido ni Eddie. Alangan namang pababayaan ko ang mga apo ko. Salamat sa pag-iintindi sa akin, Itay. Kaya hindi ko rin pinag-breastfeed ang bunso ko para hindi siya masanay. Ano ba naman itong nangyayari sa iyo, anak? Wala akong magagawa, Itay. Kailangan kong magsumikap na pumunta ng Hong Kong para sa mga anak ko. Anong ginagawa ni Eddie dyan, Itay? Babalik na raw siya sa inyo. Napag-usapan niyo na raw ito. Hindi ako pumayag. Ang kapal ng mukha niya. Jam, anak. Totoong tumawag siya sa akin. Pero, alam niyo ba na gusto niyang tulungan ko sila ng babae niya na makabayad sa mga utang nila? Saka daw siya babalik sa amin. Ano? Yan ang totoo, Itay. Kaya hindi na ako pumayag na bumalik siya sa amin ng mga anak ko. Pagod na ako sa mga panlulokong ginawa niya sa akin. Kaya ako na mismo ang nagsabing hindi na siya makakabalik sa amin. Kaya huwag kayong maniwala sa anumang sasabihin niya. Ang mabuti pa, paalisin niyo siya dyan. Huwag niyo siyang palapitin sa mga anak ko. Isuplong niyo siya sa mga pulis kung kinakailangan. Paalisin niyo siya dyan, Itay! Ngayon, Ate Emmy, mag-isa na lang akong sumusuporta sa 4 kong anak sa pagiging OFW dito sa Hong Kong. Nakarating din sa akin ang balitang nabaon sa utang ang asawa ko at ang babae niya. Malamang nakarma na sila sa ginawa nila sa akin, sabi ko sa sarili ko. Kahit na hindi pa kami lubusang nakakaahon sa kahirapan, masaya pa rin kami, ate. Lalo na ako dahil nabawasan na ang problema at kalungkutan kong dulot ni Eddie. Nag-expire ang kontrata ko, ate, pero nag-renew ulit ako dahil mababait din ang mga amo ko at mahirap pa ring umuwi dahil maraming proseso ang dapat pagdaanan dahil sa pandemic. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Jam. Salamat at ipinagkatiwala mo sa amin ang iyong kwento, Jam. Sa totoo lang, nanggigigil ako sa ginawa ng asawa mo. Akalain mo ba naman, gusto niyang bumalik sa inyo, pero sa kondisyong tutulungan mo silang makapagbayad ng utang nila ng babae niya? Pambihira, hindi ba? Pero gaya ng sinabi mo sa akin, marahil ay inaani na nila ang bunga ng kanilang masamang gawain. At ikaw, batid kong aanihin mo rin ang mabuting bunga ng iyong sakripisyo kasama ng iyong mga anak. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa.
bakas ng lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok